So nandito po kami ngayon sa Karatagan. Stop over muna kami dito kasi sa sobrang init ng makina ay lulusong mamaya kami sa tubig kaya medyo pinapalamig pa yung makina. Pero hindi yan nalamig kasi umaandar pa naman. yan nga pala yung kasama ko, kabady ko si JD. So mamaya diretso na kami doon sa ano. Siguro mga ilang 30 minutes, 30 to mga 1 hour. mga 1 hour siguro yon, tapos mga 18 tawid yata sa ilog. Bilangin natin mga kapatid. Sige. Mamaya bibilangin natin yung kung gaano, kung ilang ilog ba ang aming tatawirin. So, yan nga. Sa sobrang pagmamadali po namin, nakalimutan po namin bumili ng kanin. May canned goods sana kami dito. Pero napansin ko lang, kahit pala maliit na kalsada, may pedestrian lane din. Ayun po. Napakaliit na kalsada pero may pedestrian lane. So mag-ingat po sa sa mga tatawid, baka masagasaan. Diyan ang supply ng tubig. Yung dam daw na yan. Ano nga yung dam na yan? Yan ang sumusupply. Yung sumusupply sa palayan sa Piuduran. Yan pala yun. Sa buong Piuduran. Dito galing ang tubig. Nandito pa galing yung tubig na sumusupply sa palayan ng Piuduran. Yung arko na yun, yun na. Welcome to Panganiran na yan. Nasa boundary na tayo ng Panganiran. So ayun po. Bale, tumawid na kami ng 8 ilog. Ayan po. Tatawid na ulit yung kabady ko, si JD. Okay. So, pahinga muna kami kasi medyo malayo na, marami pang tatawiring ilog. May nakita kami namimingwit. Sobrang lalaki daw na nakuha nila. Ayan po. Halos sumigit kumulang 10 kilo yung nabinwit nila. So, ayan. So basang-basa na po kami. Meron. Yan, YouTube yan. Basang-basa na. So, yan pa po yung tatawirin namin. Kaya lang may mga nakahambalang na namimingwit. Talagang baka kami yung mabinwit. So, mga katiks, nandito na po kami sa baba. So, kung nakikita niyo po yung bundok na yan, yun. Kung nakikita niyo yun, yun po ang aakyatin namin. Yun po. Medyo malayo-layo pa yung aming dadaanan. So, yung motor ko iiwan ko na lang dyan. Yung motor nung kasama ko ayun din. So, na dumaan siya doon, pumunta muna siya doon sa kanyang kamag-anak. So, medyo malayo-layo yung pupuntahan namin. Yun po. Mga baka abutin kami ng 1 oras siguro. Bakit? Yan kasi malayo talaga eh. So, yan muna yung motor ko. Yan ka muna kasi di ka na pwedeng umakyat doon. Talagang maglalakad na lang. Basang-basa na po yung aking paa. So, talagang lumulusong kami sa tubig kanina. Mga mahigit 18 tawid namin sa ilog yung dinaanan namin. Ayan po yung kasama ko. Medyo malalim yung dinadaanan niya. Sa awa ng Diyos, kinaya naman. Malalim po yung dinaanan niya. Teka lang, tutulungan ko. Oops, kaya naman. Medyo malakas naman yan. Alright! Ito ang totoong adventure. Maraming kahoy dito. Kung nasa bayan lang yan, wala na yan. O, tingnan nyo. Mga nakahambalang lang dito. Ganito kasi ang buhay dito sa sa forest namin. So malayo-layo yung lakarin to. Ito ang electronic gate po yan. Dito lang yan sa electronic gate po yon. So yun, maraming kahoy. Ano akong ngaran?
Sabay mo. Ako. Ano sa password? Tiger crackers. Ayan, bumukas po ang automatic gate. Hoop! Oops, tiger. Okay, nagsarado po. Close. Yan, so, medyo napaaga po ang aking penitensya. Yan po. Sa dami ng makahiya na aking tinatapakan. Ayan po. Yan po. So, yung kasama ko, doon daw siya dadaan kasi may alam siyang pinagbabawal na daanan dito. Mga sikretong daanan. So, ayun na po siya. Oho, nadali na siya. So, kita niyo naman kung gaano ko katirig tong aakyatin namin kasi magsushortcut daw kami. Oh. Ayan po, oh. Paakyat. At yun yung baba. Sigurado pag nagkamali talang magligid-ligid tayo dito. Ayan po, oh. Medyo hiningal siya. Nag water break siya. Ay! Sobrang sarap. Refreshing. So, ito daw yung shortcut na daan kasi bata pa siya. Ito na raw yung ano niya, playground. So, alam niya itong mga pasikot-sikot dito sa ano na to, madamo. So, Jam-jam ah. mukhang napasubo kami sa shortcut na daan. Tingnan mo yung lagay ng kasama ko. Mukhang Wala. bagsak na ang pututoy. So, eto oh. Kailangan magpahinga kasi medyo mataas-taas na rin yung linakbay namin. So ayun, nagdede na naman siya kasi talang lobat na eh. Ay, so kukuha muna ako ng lakas dito sa Martis. O Martis, baka naman. So break time muna kami. Nangangalahati pa lang kami sa sinasabing shortcut. No, kasama ko, pinagpaplanuhan niya kung saan siya dadaan. Medyo kailangan yata naming balik rin tong aming mga kasuotan. Sadyang napaglalaruan kami nga ng mga tikbalang. Mukhang naliligaw yata kami. Hello, so ngayon po ay standby po muna kami dito sa sa asyenda ni Jed. Nanguha po kami ng buko. Buko. O ayan po. Ito po, masarap. Kasi medyo talagang Pangpadagdag to. Pangpadagdag ng energy. mukhang napagod kami kaya kailangan ng pampadagdag. Ayan po. Pangpadagdag ng energy. Ito, buko. Talagang lalakas na naman kami nito. So, ayun pa po. Kung gusto nyong dalhan ko kayo, magsabi lang kayo kasi masyadong malawak tong asyenda nitong kabady ko. Yan po. Just comment below. Oh, just comment lang po para mabigyan kayo ng isang truck ng buko. Yan po. Actually, itong pupuntahan namin na ano nga ba to? Itong hills na to, pag-aari to ng lolo niya, kaya pupunta namin kasi baka magpatayo kami dito ng rest house. O siya pala, baka magpatayo siya ng rest house dyan at magpa-entrance na rin. I-develop na, kaya isa-survey namin ngayon. Hi guys, so malapit na po kami sa tuktok. Ito po, napadaan kami sa isang yung tawag dito sa amin na sa gurong. Galing to sa bukal. Ito po, napakasarap ng tubig. Sarap. Ayan po. Napakasarap po ng tubig. Finally, konting kembot na lang. Doon na yung plug. Yung plug na yon, yung nakikita nyo yung kumot na yon. Yun, kumot na yon. Doon kami pupunta. Yun po. Nasa summit na kami ng Buhawi Hills. Yun oh. Ulan nakikita dito. Umuulan ngayon. Doon sa parting, hindi ko alam kung ano yun. High talaga to. Highlands of Puduran. Yun, mas mataas to kaysa sa Highlands of Ligaw.
halos bumigay na tong kasama ko. Nagka-cramps na yung mga paa niya. Pero mas maganda yung dinaanan namin kahit malayo, malilim naman kasi may mga puno. Kumpara kung dito sa isang daanan dito, dyan oh, may isang daanan pa dyan. Yung daanan dyan, talagang yung dadaanan mo, matirik talaga. Sobrang taas, talagang pwedeng sumayad yung dila mo sa lupa. Talagang mataas po. Kaya mas maganda yung dinaanan namin. So ngayon pupunta na kami doon. Doon. So finally mga kapiks, nandito na po kami sa summit ng Buhawi Hills. Ayan po. Sobrang saya ko kasi napawi yung pagod namin. Sobrang nakakapagod talaga. Pahinga. Mga 10 beses ng pahinga. So, yan po. Yan. Alisin ko sir itong ano. Nagpipicture pala yun? Hindi ko... Nagpipicture ko. Hindi ko ano. 1, 2... Ano to sir? Pag pinindot ko? Wala siya sa... Medyo hindi niya kabisado yung cellphone ng isang kabady namin. So, na-meet lang namin yung isa ng kasama namin dito na mismo sa taas. Nauna lang kami na ang mga 1 minuto. Nagkaroon kami ng bagong kasama. Dalawa lang kami magkasama. So, ano po, napakaganda ng view. Worth it yung pagod namin. Pero dito, yung natanong namin tong isang bagong nakarating lang, nasa mga 30 minutes lang daw siya naglakad paakyat. Pero talagang pawis na pawis siya. Basang-basa yung so, ang saya-saya ko. Pahinga muna ako dahil day off ko ngayon, so sinulit ko yung day off ko. Nag-trip ako ngayon kasi medyo masakit din ang ulo ng inyong kapiks dahil sa trabaho, stress sa trabaho, kaya kailangan ko rin mag-ano ngayon do. So ayan worth it po siya, napakaganda. So maganda dito mag-camping talaga. Yan po. Wow. So ayan. Ang ganda. Oh, di ba? So yan. Worth it yung namin, pagod. Kanina halos bumigay na ako, parang ayoko nang tumuloy. Kasi talagang mahirap, nakakapagod, medyo masukal yung dinaanan namin kumpara dito. Pero dito yan sobrang matirik yan ang tirik ng yan, sobrang paahon, talagang hirap ka dyan. So ito nga pag akyat dito parang sumasayad na yung dila niya parang pawis na pawis, basang basa yung damit niya. Pero dito sobrang marirelax ka talaga kasi yung hangin niya sarap sa ang sarap sa feeling. So, ayun po. Yan, ang ganda talaga ng view niya. Oh. So, yung mga nagbabalak na pumunta, sana makapunta rin kayo. Ang ganda-ganda Yan po. Wow. Sobrang ganda.